Okay, so eto, pasok na tayo. Ayan, so pambungad pa lang mga kabalen. Ang dami ng mga big bikes na nakabungad sa atin. So eto, may mga Yamaha MT series ng Yamaha. So MT-10 yata ito kung nagkakamali. Merong Z1000, Benkia, yun, Kimco 400i SSI, and wow, eto AK 550. Ayun, astig yan, no? AK 550. Wow, solid. Dito pa lang yan sa labas, ha. Pasok tayo. Uy, ayun, no? Andali, bakit cafe tapos may mga bikes? Bakit pinagsama niya? Ano bang meron? Kasi po, naisipan niya po na maglagay ng cafe at the same time, Display yan ng mga bike. Showroom. So, nagtayo sila ng cafe tapos dinisplay niya yung mga bikes niya na for sale. Binebenta nila. Opo. Ayun. So, ganun pala, Yansky. So, showroom siya at cafe at the same time. So, Alright, what's up mga kabalen? So another day, another vlog. And for today's video, may papasyalan tayong isang coffee shop. So napakagandang tambayan ito, lalong-lalo na ng mga riders. Ayan, malalaman nyo bakit. Ipapakita ko sa inyo kung anong klaseng coffee shop siya at kung ano ang makikita dun sa loob. Alright, so start na natin ang ating motor. Hindi na po ako nag-preheat, no, kasi napaandar ko na siya kanina umaga. So ngayon ay tanghali na or hapon na. It's 2:21 PM time check. At bago tayo umalis ay dadaanan natin si Yansky TV. So dito lang si Yansky TV sa kabilang kanto, kapitbahay lang natin siya. So ayan, so tara. So magkakapit bahay lang kami ni Yansky TV, yan. So fellow vlogger din. At naka-Dominar 400 din siya. So dito sa vlog na to magko-collab kami ni Yansky TV. At isasama ko siya doon sa coffee shop na tinutukoy ko na napakagandang tambayan, lalo na pagka rider ka, mahilig ka sa motor. Ayan, napakagandang puntahan nito. Hindi pa nakakapunta doon si Yansky, kaya I'm sure mag-e-enjoy siya doon, magugulat siya kung anong makikita niya doon. Okay, so eto na siya. Park lang tayo dito sa kabila, paunahin lang natin tong sasakyan at mga tricycle. Okay, so ito na. Uy, ayun na si Yansky TV, oh. So si Yansky TV po, ayan, barbero siya. So ayan, so ayan ang misis ni Yansky, oh. So barbero si Yansky. Kung gusto niyo magpagupit sa kanya, ito, puntahan niyo tong shop niya dito sa Dao Home Site sa Guyabano Street. Ayan, oh. So tara. Okay, so spearhead ako. Susundan na lang tayo ni Yansky. Okay, let's go. Bali itong coffee shop na pupuntahan natin, located dito lang sa Angeles City. So nasa Mabalacat area kami sa Dao. So approximately mga 30 minutes drive papunta doon, kung hindi naman heavy traffic talaga. Yan. Okay, so itong coffee shop na to, napakaganda ng ambience niya.
Kasi yung may-ari ng coffee shop isa ring rider. So rider siya ng mga big bikes at finisher din siya ng Boss Ironman. Sana all. I just can't remember kung anong year, pero nandun yung finisher vest niya at shirt dun sa tindahan niya, naka-display doon. So ayan, kaya ako nasabing napakagandang tambayan nito ng mga riders kasi it's a cafe, so coffee shop siya. Nagsaserve sila ng coffee, of course, ng mga pasta, ng mga bread, ayan. At the same time, itong may-ari nagba-buy and sell ng big bikes. Okay, so ibig sabihin, itong coffee shop na to, ginawa din niyang showroom ng mga big bikes niya. So ang ambience, ang concept is coffee shop, at tapos ang daming naka-display na big bikes sa palibot ng kanyang coffee shop. Nice. So napakagandang concept. Kung mahilig ka sa motor at isa kang rider, I'm sure mag-e-enjoy ka na bumisita at magkape dun sa kanilang coffee shop. Nice. So ayan, mamaya pagdating natin dun, ipapasyal ko kayo. Pwede na! Ipapakita ko lahat ng nasa lugar, ang ambience, sa labas, sa loob, at kung ano yung mga ma-order nyo dun sa coffee shop nila. Galing ha? Yung exact location ng cafe is nandun mismo sa sa premises nung Petron, Pandan Road sa Angeles City. Itong Petron na to ay pagmamay-ari ng Filipino rap artist or international Filipino rap artist na si Apple Diap ng Black Eyed Peas. Ayan, so siya may-ari nung gas station doon, yung Petron. Ayan. Uy, labo-labo na dito ah. Hindi umaandar yung stoplight. At kanya-kanyang pulasan. Pero ito hindi ko alam kung ako lang. Nakakapagtaka kung walang stoplight, walang nagbabantay, mas mabilis. Ewan ko baka ako lang naman yun. Parang mas mabilis yung daloy ng trapiko. Nakakadaan ng mas mabilis yung mga sasakyan. Ang kapira naman yan. Siguro dahil dito lang, hindi masyadong maraming sasakyan dito sa Angeles o sa Pampanga. Hindi kagaya sa Maynila na kung hahayaan mo silang pakiramdaman lang na tumawid sa mga intersection, bangga-bangga na yan. O makakita ka ng mga nag-aaway na sigurado. Road rage nang makikita mo doon. Mga walang disiplina! Puro kayo pang karnaval! Pero yan nga, dahil nga siguro hindi pa ganun din karami compare sa Manila yung mga sasakyan dito, although nagta-traffic na rin dito pero yun nga, hindi siya kasing dami compare sa Manila. Nagagawa pa namin na pakiramdaman sa mga intersection, or ito katulad dito sa roundabout or rotonda, kaya pa ng pakiramdaman. Pwede na! O, diba? Tinan mo. Kaya pa ng pakiramdaman blues dyan. Basta ano ka lang, alisto ka lang. At huwag magburaot ng ng dadaanan. Alright, so eto na. Ayan, so ayan, mali ako. Mali ako, hindi pala siya Petron, Caltex pala siya.
Ayan. So, nanguhula na lang ako, hindi pa ayusin. So, Caltex siya, hindi siya Petron. Baka ngayon tuluyan kita. So, itong Caltex na to, ang nagmamayari nito si Apple Diap ng Black Eyed Peas. Ayan. So, di ba, Kapampangan siya, taga Sapang Bato. Doon nga sa kanta niya, di ba, merong Sapang Bato doon sa lyrics. Galing sa baryo sa Pambato. So, ayan. Park na tayo dito. Okay, so eto, pasok na tayo. Ayan, so pambungad pa lang mga kabalen. Ang dami ng mga big bikes na nakabungad sa atin. So, eto, may mga Yamaha, MT series ng Yamaha. So, MT-10 yata ito kung di ako nagkakamali. Merong Z1000, Benkia, yun, Kimco 400i SI, and wow, eto AK 550. Ayun, astig yan, no? AK 550. Wow, solid. Dito pa lang yan sa labas, ha. Pasok tayo. Uy, ayun, no? Wow. So, ito yung mga big bikes nila. BMW GS 1250. Ayan, no? Exclusive edition, no? And S1000 BMW. Wow. Eto pa, oh, Harley Davidson V-Bikes Cafe. Wow. Ayan, di ba? Busog na busog yung mga mata natin dito. Ayan, may mga suit pa, oh, mga Ducati suit. May mga helmets na Shoei Arai. Wow, lahat ng high ends. Ayan, oh, ito, mayroon Ducati Monster dito, oh. Yan, Ducati Monster, Hyper Motard. Wow, solid. CBR 1000, hindi ako nagkakamali. Ayan. Ayan, oh, so ang dami. Ang ganda ng design ng cafe nila. So, pang ano talaga, pang bike enthusiast, pang big bike enthusiast talaga. Wow, ayan. So, ito makikita nyo rin dito, meron siyang Fazio, atong Italjet. Wow, ito yung motor din na makikita mo sa garahe ni Alfred Watermax. Wow, shoutout sa iyo, Sir Alfred. Ayan. So, may mga oil silang binebenta. Ayan, ito mga finisher shirt ni Boston, Boston Velasco. Ayan, mga Ironman finisher shirt nila. Ayan. Wow, ayos. And ito, of course, sticker board. Ayan. O, ayan. So, pag napunta kayo dito, pwede kayo magdikit ng mga sticker nyo dyan. So, group, individual, vlogger. Ayan, welcome kayo magdikit ng mga sticker nyo dyan. Ayan, tingnan nga natin. Wow, ito. Nandito si Reed and si Celero, Alfred Watermax. Ayan, o. Uy. O, diba? Meron ng 3 bigatin kaagad, o. Ayos.
mga kabalen, so nandito tayo ngayon sa V-Bikes Cafe at kasama natin si Yansky TV. Yes, thank you very much, Sir Moto Kabalen. Ayan, Sir Yansky, bago lahat, congratulate kita dahil sa wakas, 1,000 subscriber ka na at 4,000 watch hours. Wow, monetize, sana all. Thank you. Ayan, and together with us, kasama namin si Joyce at si Helen. Ayan, so sila yung head barista at cashier dito sa V-Bikes Cafe. O, say hello naman sa mga Hello kabalen. po. Alright. Ayan. Okay, so ngayon magkukwentuhan tayo kung ano ba ang meron dito sa V-Bikes, ano yung mga sinaserve nilang food, and kung anong mga type of customers. So, although alam na natin, syempre mga mahihilig sa motor ang mga nandito, pero tatanungin pa rin natin sila. Ma'am Ellen, Ma'am Joyce, curious lang ako, bakit V-Bikes ang tawag sa cafe natin? Anong ibig sabihin ng V-Bikes? Last name po nung owner ko, Velasco. Velasco, V. Okay. Tapos bikes kasi, Siguro mahilig po siya sa mga bikes. Oo. And then, kaya, Pinagsama niya na yung B sa bike. obviously, Velasco Bikes. Sandali, bakit cafe? Tapos may mga bikes. Bakit pinagsama niya? Ano bang meron? kasi po, naisipan niya po na maglagay ng cafe at the same time, Display yan na ng mga bike. Showroom. So, nagtayo sila ng cafe tapos dinisplay niya yung mga bikes niya na for sale. Binebenta nila. Opo. Ayun. So, ganun pala, Yansky. So, showroom siya at cafe at the same time. So, maganda nga naman kasi nakakadagdag ng di ba, ng ambience, magandang At ambience. saka guys, siyempre habang nagiinom-inom tayo ng kape dito or kumakain tayo ng mga cake, usog din yung mga mata natin sa mga big bike dito. Oo. Siyempre makikita nyo, halos lahat ng klaseng big bike nandito na yata. Oh, may mga nakita nga ako, mga Ducati, may Yamaha, may BMW, yung 1250 na BMW. At hindi lang yun guys, ang kagandahan nila, nakakabusog din ng mata. Kilala kong kaliskis mo, oy. Alright. Kahit naka-face mask pa nga lang sila, ang ganda na. Oh. What is kung tatanggalin ba natin, pero medyo naiya pa sila guys. So, siyempre, hayaan na lang natin sila para kahit papano maging confidence naman sila sa sarili nila. Kasi siyempre, hindi naman ganun kadali humarap sa camera. Hindi tulad namin ni Sir Moto Kabalen, medyo sanay na kami ng Makakapal na yung pagmumukha natin. Makapal ng araw, sabi niya. So, bibigyan din natin sila ng pagkakataon para kahit paano makasama naman natin sila ngayon. Ayan. So, ayan. Ma'am Helen, ano ba yung best seller natin dito? Kape, pagkain, Sa main course po yung ay. rib eye o steak. Yes. Uy, sarap. Tikman natin minsan yan, tol. O, siyempre. Or barbecue ribs po. Barbecue ribs. Sa susunod, pagbalik namin dito, medyo marami na kami. Oo. Kasi siyempre, alam mo ng mga bikers, hindi nasa kontento sa isang group. Pag minsan sasama dun sa group, may nag-invite dun, sama na naman kami dun. Ganun, lalo na kami mga vlogger. Kung sino nagaya sa amin, at may time lang kami, sasama kami. Kalad ka rin tayo Oo, mga vloggers. kalad-karin Oh. lang. Ganun yun. So ito kasi si Yansky, may grupo siya, yung pangalan Team Manyaman. Okay, shout out pala sa mga Team Manyaman, guys. Ayan, okay. One day, papasyal tayo dito sa B-Bike. Dito lang yan, along Pandan Road. Pandan Road, okay. So Team Manyaman, hiramin ko lang si Yansky ha. Kidnapping ko lang sandali. Ayan, so ngayon, dahil hindi ka Team Manyaman ngayon, iba yung grupo natin. Team Porsche kami ngayon. Team ano tayo? Team Linamnam. Baliw ka yata eh. Hindi Team Manyaman. So, Team Ninamnam. So, syempre guys, total, nakikita nyo naman siguro kung ano yung nasa harap namin. Mamaya, sasabihin namin So, sa ano ba kung gaano kasarap tong mga... ano ba tong in-order mo? Actually, ano to? Americano. Cafe Americano. Hot na. Hot. Dalawang klase pala to. May hot, tsaka may cold. Okay. So, yung tinikman ko ngayon, hot. So, medyo pinapalamig ko lang ng konti kasi Mainit. mainit eh. Ako naman, mocha. No? Mocha Green tea frap. frap po. Ah?
Green tea frap mocha. Green mocha. Ang syunga naman. Kulay green, tas mocha. Green tea frap. Ayan. Masarap siya. Tinikman ko. Para siyang yung matcha, di ba? Ganun siya. Matcha. Matcha. Oo. So ito naman, ma'am, ano ba to? Anong klaseng cake ba to? Cinnamon. Alright, guys, cinnamon, no? So, complimentary to, no? Di ba cinnamon nga? Di ba? Cinnamon, sina Gerald, sina Madam. Baka ngayon tuluyan kita. Ayun. Ayan. So, marami pa silang iba-ibang klaseng cake dito, guys. So, di ko alam paano. Ipapakita na lang pala namin sa inyo yung ano nila dito, yung anong sa tawag dito? At may nakita ko dito, meron kayong breakfast. Ibig sabihin ba maaga kayo nagbubukas? Nag-serve kayo ng breakfast eh. Every weekends po, 8 a.m. po kami nag-open. Oh, Para sa okay. mga riders po. So, tambayan talaga ng riders ito. Wow. Sino nang, may mga celebrities na ba yung na-champion or mga sikat na vlogger na nagpupunta dito? Si Reed, Si Rid. Boss Rid, shout out! Alright, Sir Reed, shout out. Shout out. Siyempre, nakita ko rin yung sticker dito ni, Watermax. Nagpupunta pala kayo dito. Kayo sir, nandito pala kayo. Hindi ko nakita to sa mga vlog niyo. Ano ba si Sir Alfred Neron? Sir Alfred Oy, Watermax, sir. Shout out sa'yo, sir. Alfred Watermax. Dito kami ngayon sa B-Bike, sir. So, si Reed, si Alfred Watermax, sino pa mga vloggers na sikat? si Deng Danupan po. Deng Danupan, okay. Sino pa? Yung mga natatanda Mga nila. artista, meron ba? Yung mga celebrities, meron na bang napadpad dito? Wala. Basketballista? Si Dindo Pumaren, yan. Mamaril, yan. Bigla ko lang. Si Pido Harencio, yan. Ma'am, pwede po kayo muray konti. Nagkato ba yun, mga classic na yun? Kasi naunang pa lang, panahon pa yata yun. Ako, alam ko yung mga sinabi mo. Ewan ko lang mga. Alvin Patrimonial, yan. Dindo Pumaren, Alan Kaidik, Marlo Aquino. mga batch namin. Hindi kasi ako napapanood ko na sa YouTube yun. Batch mo siguro, batch mo. Oh, batch ko. Na, 1999 na ako. 1997 yan. Pinanganak ako 1999 na eh. Ano yung 99 ka? Wow naman! Wow! Wow! Matanda lang sa akin isang taon. Ayan. So, goods, no? Kasi good food, good drinks, best ambience, talagang napakagandang tambayan ng mga riders. Kung mahilig kayo sa mga motor, big bikes, or gusto nyo lang makita yung mga display nila dito, so dito na kayo sa V-Bikes Cafe. Dito lang yan saan po ang location nyo? Sa may Pandan Road po. Pandan Road, Angeles City, no? Sa may Caltex. Caltex. So itong Caltex na to, gaya nga na sinabi ko kanina, pagmamayari ito ni Apple Diap ng Black White Peace, yes. Wow. Hindi ko lang malaman. Kaya So di ba si Apple Diap, Kapampangan siya, taga-Sapang Bato. O yun, nag-invest siya ng Kanya gas to. station. Kanya yan. Ayun, wow. O yan guys, ha. Pagka matsyempoan yung si Apple Yap, nandito nagkagasolina. Picture tayo sa kanya. Kaso wala tayong nakita ng Apple Yap na yun. So, Ma'am Joyce, Ma'am Ellen, invite nyo naman yung mga kabalen natin na pumunta dito. Paano naman pumunta dito? And nakikita ba yung place nyo sa Google Maps or Opo, sa Waze? So, anong dapat nilang i-type and paano makapunta dito? Invite nyo naman yung mga kabalen natin. Located po kami dito sa may Pandan Road. Sa may Caltex po, gasoline station. Tapos kung gusto niyo naman po sa Waze po, just type V-Bikes Cafe po. Makikita niyo na po yung So, location. i-Waze ko lang or yung mga maps ko lang, V-Bikes Cafe, Yes po. hindi na ako maliligaw, diretso na ako dito. Yes po. Ayan, yun naman pala. So, madali lang pala siyang puntahan. Tsaka ang kagandahan dito, kahit malayo ang pinanggalingan nyo, walang problema. Kasi kasakasakali maubusan kayo ng gas, may gasolinahan dito sa tapat lang. Oo nga. Ayun. So, we're inviting yung mga hindi taga Pampanga
mga taga Manila, taga South, Batangas, Laguna, or yung mga taga North, yung Yeah. nasa Baguio, Ilocos, pag napadpad kayo dito sa Pampanga, particularly Angeles City, bisitahin nyo tong V-Bikes Cafe, hindi kayo magsisisi. Yun. Hindi lang masasarap ang mga pagkain nila, mabubusog pa ang mga mata nyo, guys. Yes. First time ako nakarating dito, halos wala na akong ganang kumain. Bakit? Busog na yung mata ko eh. Ayun na, Pero diba? siyempre, nakakaya naman, may complimentary tayo dito. So, kailangan natin tikman to para alam natin kung anong meron dito sa V-Bikes Cafe. Ayun nga sabi ko kanina, Yansky, kaninang kumukuda ako nung papunta tayo dito. Si Yansky, first time niya pupunta dito kasi ako nakapunta na ako dito dati. So, sabi ko, pag nakita ni Yansky yung lugar na to, mamamanga yun. Ma-amaze siya dun sa lugar kasi dahil nga rider ka, mahilig ka sa mga motor, Tama. vlogger ka pa, motovlogger. Tama. So, yung ambience talaga, I'm sure matutuwa ka. And I'm sure ganun din ang naramdaman mo nga, no? Tama. So, hindi lang yan. Siyempre, yayayain ko rin yung mga tropa natin. Team Manyaman! Antayin nyo lang to. Dadaling ko kayo dito. Siyempre, pagdating naman sa pagkain, share tayo, no? So, anong na-feel mo, Tol? Anong na-feel mo nung papunta na tayo, papasok na tayo ng Caltex? Tapos bilang unti-unti nasisilayan mo na yung V-Bikes, may nakikita ka ng mga motor na nakapark. Oo. Tapos nung pumasok ka, anong... Akala ko nga to, parang gawaan ng mga big bike. Yun yung Parang una ko, talyer. yun yung ano to, talyer? Nung pumasok ako dito, wow, sabi ko, ano ba to, restaurant? Bentahan ba ng motor to? Ano ba to? So ngayon, dahan-dahan na nare-realize ko na, eto na nga, ano pala to, showroom. At the same time, pwede kayong kumain dito. May breakfast, may pananghalian, no? May pangmerienda. Siguro hanggang hapunan, meron na rin sila dito. So, walang specific na oras. Pwede kayo pumunta dito. Pwede kayo i-serve ng mga magagandang ating dilag. mga barista. Oo, mga barista. Pwede nila kayo i-serve sa mga gusto nyong pagkain. Walang pinipiling oras. Umaga, tanghali, hapon, hanggang gabi. Anong oras po kayo? 10 p.m. 10. Oh, 10 So guys, p.m. hanggang 10 p.m. pala sila dito. So, 8 a.m. hanggang 10 p.m. Ayun. So, Oh. kahit maghapon pala kayo dito, hanggang dumuha na yung mga mata nyo sa mga motor dito, pwede kayo magtambay dito, guys. Lalong-lalo na kung wala namang ganong tao. Pwede, no? Oo. Wala naman, ano dito, wala naman time limit. Wala. So, yan, guys, walang time limit. Pwede magchismisan dito, yung mga marites, alright, pwede na kayo pumunta dito. Basta importante, siyempre, o-order kayo ng pagkain para naman kahit pa paano, masuportahan naman din natin ang V-Bikes Cafe. Kahit siguro, simpleng pagkain lang, tapos chismisan na, alright na yan, okay na yan. Tsaka kahit marami sila, Tol. Oo, May pwesto dito sa loob, tsaka may pwesto rin sa labas, di ba? Pwedeng magpwesto sa labas, mga upuan. No? So kahit grupo kayo, group ride, pwede kayo magtambay dito. ang capacity pala ng V-Bikes Cafe, so aabot siya ng 30 siguro. So, 30 katao ang kakasya dito. So, kung ganun karami kayong mga grupo, so pwede kayo dito. Siyempre, malaki rin naman yung parking space sa labas. Kung 30 na riders, kayang-kaya talaga dito sa V-Bikes Cafe. Lalo na mga meeting, pwede gumawa ng isang meeting Oo, dito. pag group meeting, Group no? meeting, ng mga riders. Alright. So, ayun. Guys, I guess okay na tayo. Okay? So, guys, maraming salamat sa pagsubaybay nyo. From the day one na nag-vlog ako until now, just don't forget to subscribe, hit that like button, at sama-sama tayong pumunta sa mga adventure na pupuntahan natin. At marami pa tayong kakainang masasarap na pagkain, na restaurant, tsaka mga magagandang lugar na pupuntahan natin. Yan. At syempre guys, simula pa lang namin to. Ito yung pinaka-first, tawag ito, collaboration namin dalawa Yes. sa mga ganitong sitwasyon. So abangan nyo pa ang mga susunod ng collaboration namin guys. Palagay ko, magugustuhan nyo itong mga ginagawa namin. By the way, syempre, huwag nyo kalimutan supportahan si Yansky TV. Lalong-lalo na na-reach ko na yung 1,000 subscribers at 4,000
watch hours. So maraming salamat sa mga sumuporta sa akin. Sana po patuloy lang po ang pagsuporta niyo kay Yansky TV. Siyempre, para kahit papano, marami pa tayong matutulungan ng ibang tao sa susunod na panahon. Dito naman sinasabi ngayon, agad-agad. Siyempre, one day, sa pangalan ng Panginoon at siyempre sa tulong din ni Sir Moto Cabalen, may matutulungan pa tayong ibang mga taong naghihirap at mga nangangailangan. So guys, thank you very much sa support nyo sa amin. Sana patuloy lang ang suporta nyo sa amin ginagawa ni Sir Moto Cabalen, Moto Vlog. Yes. Speaking of support, yung mga supporter ni Yansky, lipat na kayo sa akin ha. Wala namang problema, lumipat ka kanya. Basta huwag nyo lang ako unsubscribe. Basta, Lumipat kayo doon, kukunin ko rin yung kanya. Alright, itakan lang yan. ayun. So hindi naman lilipat, ano lang, subscribe lang din sa akin. Ayan. Kung paano yung pagsuporta nyo kay Sir Yansky TV, so sana suportahan nyo rin po ako. Moto Cabalen, Moto Vlog. Ayan. Okay, so hanggang dito na po muna. Maraming salamat at stay safe sa inyo and God bless po. Bye-bye. Bye-bye. Alright, so ayun, maraming salamat V-Bikes Cafe sa pagtanggap sa amin at maraming salamat din sa dalawang binibini na aming na-interview, ang kanilang head barista at cashier. So maraming salamat Parington sa iyong pagtanggap sa amin. Kanina na-meet namin siya, kaya lang nagmamadali dahil may lakad na importante. So unfortunately hindi siya yung na-interview namin, pero maganda rin naman yung kwentuhan namin kanina. Saan ka makakakita ng ganong klaseng cafe, di ba? Sa ewan ko lang sa iba, pero dito sa Pampanga nag-iisa lang po yan. Cafe na punong-puno ng big bike sa paligid. Di ba? So busog na, sabi nga ni Yansky, busog ang mata mo sa kakatingin sa mga high-end big bikes ng V-Bikes Cafe. So kung naghahanap kayo ng mga big bike na maganda ang quality, ayan, kay Parington Velasco sa V-Bikes kayo makakakita. So si Parington tumatanggap siya ng cash at pwede ring installment dahil meron silang financing. Kaya pwedeng gawing hulugan yung mga bike nila. Sumatanggap din sila ng swap, by the way. So pwedeng swap, tapos add na lang ng cash kung sakali. At pwede rin installment dahil meron silang financing. Pwede rin cash basis. Ayan. So napakaganda ng kwentuhan natin together with Yansky TV, no? So nag-enjoy ako sa kwentuhan namin, sa kulitan namin. At yun nga, congratulations sa iyo paring Yansky TV. At 1,000 subscriber ka na at 4,000 na-meet mo na yung 4,000 watch hours. Kaya ayan, monetize na siya. Pwede na siyang magsweldo sa YouTube. Sana all. Okay, so kaya tulungan nyo rin po ako. Please subscribe to my channel. Hit the subscribe button and the notification bell. Ayan, kasi pag tinitignan ko po yung analytics, mas marami yung mga nanonood pero hindi subscribe. So sana po please, pagka nanood kayo and nagustuhan nyo naman po yung content na napanood nyo sa akin, sana po care to subscribe naman po. Ayan, salamat po. At maraming salamat din sa mga subscribers ko na and patuloy na sumusuporta sa ating channel. Mabuhay po kayo. Maraming salamat. Okay, so dito ko na po tatapusin ang ating vlog. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumubaybay sa akin simula ng day 1 at hanggang ngayon ay patuloy pa rin sumusuporta kay Moto Cabalen. Maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo at stay safe and God bless.